tanong ko sa'yo. Ano? Ito outfit mo, gwapo, mabait at matalino. Magkano ang ibibigay mo sa iyong inaanak? Pwede. Baka ito ang nawawalang star ng Pasko. Ilawan mo siya. Yo! Big shoutout nga pala kay Chef Shaman. Ingat ka palagi. Mabuhay ka. Wala kayo shoutout sa langit. Yeah! Yeah! Kumusta yung mga kaso? Ako pala si Paolo. Maligayang Pasko kahit late, di ba? Dumarating pa rin yan parang aginaldo kahit nagtago ang mga ninong nyo. Kaya meron ako sa inyo na meron ako aginaldo para sa inyo. Mga simula ng mga pamasko memes na nagdaan. Kababalik ko lang. Pabigyan nyo na si Ninong. Ayan. Handa na ba kayo? Ito ang para sa inyong lahat. Para sa inyo lahat itong aginaldo na ito. Ito niyan. Yan totoo, no? Pero laruan lang to. Huwag nyo gagamitin, ha. Pang ano nyo to? Pang simbang gabi attire. Hindi kayo maasim. Atin agad simulan. Babe, sana magustuhan mo gift ko sa'yo. Parang hindi ka masagasaan, di ba? Parang sasabog na, eh, no? I love you. I love you. Maraming salamat. Tangina mo. Nangyari, boss, lasing na ba to galing sa inuman? Nakadagan lang sa paan, puta. Diba sabi ka nila, the gift of friendship, daganan mo. Tapaw. Hindi nyo naman kasi binigyan ng kumot. Giniginaw. Puta, para may snow yung alikabok ko. Para ako nasa North Pole, ah. Tayo kayo lahat. Sunod. Ano yan? Ah, Ben 10? Pag yung lumiwanag, yes! Nakakuha ka na ba ng 5 pisong Ben 10 watch? Sunod. Inisap pa yung 500 dito. O, tsaka may choreo pa, oh. Lugi yan, pang concert na yan. Exchange gift worth 200 lang daw, pinasobra ko na po. O nga, nalala ko pa yung 500 Noche Buena. Hindi yun masaya. Oo nga, mayroon kang pa Noche Buena, pero masaya ka ba? Yun yung kailangan mo malaman. Hindi ka naman masaya eh. Para, dito na lang ba tayo? Tiis na lang ba lagi? Tiis na lang ba? Hindi ba natin deserve sumaya? So sa 2023 ha, mahalin nyo naman ang sarili nyo. Hindi porket ganito kasanay ka sa hirap, dapat ka maghirap, di ba? Deserve naman natin mga Pilipino guminhawa. Kahit isang beses, isang taon, di ba? Mapapaiyak ka talaga sa sibuyas na yan. Sunod! We wish you a Merry Christmas! Buta, galante yan! Wala kayo magbigay yan! Mukha kang gate. Hey! Hey! Thank you! Thank you! Ang babarat ninyo! Thank you! 13-month mo! Bayaran nyo lang kami ng mas mataas, pwede ba? Kesa umaasa kami lagi sa 13-month. Merry Christmas! At dahil Pasko at end of the year, magbibigay ang Rise of Kingdoms ng in-game at outside of the game na mga prizes. Para lang sa inyo, check nyo lang yung link sa description at sa pinned comment. Rise of Kingdom, a good strategy is key They for told that. me I can no longer compete with the best. Oh, tayo yung English in me at the What end of they the don't year. know Oh, is that I live for the challenge. Welcome to the fight between the challenger 2022 versus 2023. Manny. Oh, ito mahirap na labanan yan. Tuntukan tapos Taking espada. on their punches, even if it hurts. Ang magmahal lang nga nito Waiting kung for sino the pang right pinili ko. Oh! Even after being knocked down. Lalaban tayo. Rise! Rise of Pacquiao. Yan na si Nanay Indonesia. Nakagano na. Stay on the defense or fight back. Observe, find his weakness. Oh, tiya. Strike at the right time and make your attack count. KO. Paano ba Manny i-spawn si Manny? Victory comes to those who fight Roque. with strategy. Like in Rise of Kingdoms, a Yeah. good strategy is key for that knockout punch. A good strategy is key for that knockout. Naalala ko tuloy yung meme nung saan ang galing, di ba? Ngayon talaga si Manny na mismo. You can't beat me! Tinaklaro espada o kasing talim din ng suntok ni Manny eh. Meron tayong mga prices na iPhone 14 Pro at AirPods Pro. Tignan nyo lang yung link sa description. Nakikita mo diba? Pagsugod. Sanay tayo dapat dyan. Lagi tayo sinusugod noon. Ayon sa history. At least dito man lang makaranas tayo ng snow, diba? Instant formation daig pa Spartans. Ito yung favorite ko, yung cavalry. Pucha, paan lang, di na kailangan ng spear, paanong kabayo.
France, Spain. Yan, magaling mag-conquer yan. Ramdam namin yan. First hand experience. Level up! Puta, all out na. Ito na yung pinakamalakas. Uy, ayun, pwede mo nga pala i-drag. Ikaw na bahala sa formation na gusto mo. Diba napakaraming klase ng atake dito. Napakaraming strategy na pwede mo i-try. Lalo po dyan, kinakanay Archer sa likod. Baka makapatay. Kaya supportahan nyo yung channel sa pag-download ng link na Rise of Kingdoms down below. Pwede ka rin manalo ng mga special Christmas bonuses. Gamitin mo lang ang promo code na Money in ROK. ROK Christmas 888. So tingnan nyo na yung FB page ng ROK. Lahat nasa pin comment at description. Bumalik na tayo sa diwa ng Pasko. What if matupad wishlist mo tapos mukhang ako yun. Eh kahit next year na lang. Papalit na exchange gift. Eh maraming salamat. Belated Merry Christmas sa'yo. Nasaan yung kamatis? Lagyan mo naman kamatis tsaka itlog maalat. Kasing alat nung itlog kanina. Ay, Christmas party ba to? Hoy! Overtake pala. Gusto ko yung nasa likod eh. Gusto ko yung nakapula ang umupo sa akin. Mukhang mas macho pa sa akin yan ah. Yung sinabi niya, ano ba? Christmas party lang naman namin. Yung Christmas party. Overtake malala ngayong Pasko. Boss, gusto mo ba ng bracelet pang Christmas gift from Philippines? Di ang bracelet. Ay, upo! Hindi pa ako tumatanggap ng regalo. Lalo pag galing sa inyo. Tsaka Hindi pa ako snow may yung sinisinghot niya. Ayoko po nun lalo kapag posas yung tatak. Ay, yun na nga. Postas yun, hindi yung bracelet. Hindi mo masisira yan to. Pambribe mo dun sa guardia pag sa presinto ka na. Parang yung batugan mong kasama sa bahay. Aba, ayos ah. Ay, sabi yung buksan mo yan. Ganda tong kanta mo ah. Malalim yung lyrics ko, tsa. Nade-decode ko na yung lyrics mo, sobrang lalim. O ayan, umalis ka, lumayas ka sa paningin ko, huwag ka nang bumalik. Hayop yan. Wala man lang lyrics. Tangga lahat pati Rayuma. Yan, ito dapat hingin nyo sa mga ninong nyo na nagtatago na. Kaya nga daw Pasko, di ba? Pas ako. So next year na lang, kita-kits tayo. Pag wala ka nang makukuha sa akin. Kasi naubos ko na. Optimus Prime! Ayos ah. May astigmatism yung camera. O ano, ang lagkit siguro nung camera mo. Ba't ganun? Eh! Kulang to 500. Kulang to. Paramihin mo ka. Sige, eh! Tigli 500 kayo. Bigay mo lahat to. Hey! Yung effort kanina dun sa pulang gate. Napunta lahat dito. Agonoy, represent! Hey! Ang mabait din. Pang TikTok na to. Maraming salamat, Saran. Huling Pasko mo na. Malalaman ng party na to. At ang itlog mo, ang tunay na pighati. Kawawa si Junior. At least hindi ko kailangan mapuputok sa New Year. Hindi! Nakakatawa dito. Siguro, paano kung siya pa yung tipo ng classmate mo na hindi tumutulong? TikTok pa. Kung wala ka pa ambag, ikaw pa nakasira. Pakisabi na lang kung kasama ka pa sa Christmas party. Maraming salamat. Sunod! Ito, aking. Yung kanina, yung bebot niya, wala na din. Durog na. Lumpia check! Asim mo, sunod. Dahil walang dancer yung nag-caroling si Kuya na. Masayahin talaga tayo. Oh, Merry Christmas! I wanna wish you a Merry Christmas. Tabi, may buwelo pa eh. Oh, bahat! Ito yung pag nabigyan ka na ng 13 month agad eh. Good mood ka na eh. Pili na bilat. Good vibes lang eh. Maraming salamat Kuya Naway. Huwag ka maputokan ngayong darating na New Year. Good yan. Magandang karma yan pagdating ng New Year. Sana maganda ang 2023 mo. Kalbo. I remember. Ito ba yung mga ininom ng mga tito mo nung kinagabihan? Kaka-touch by touch sila ito eh. Buti ka na tayo magbinata. Pwede na next year yan. Congrats. Lalala ko pa to yung comment siya. Kasi kinaka-copy paste nila to. Mukhang ito ginawa mo ng content. Maraming salamat sa'yo. Ito 500. Pasok mo sa puwet mo. Ikakalit ba ni Mariah kung hindi ko pagod na ako. Habang tumatanda ka, nawawala rin bahay ka ng Pasko. Pinukuha ko na sa mga memes. Ayoko na ng Christmas. Maraming salamat. Sunod, dahan-dahan ng mawa. Yeah, bebo.
dahan-dahan nang mawawala yung mga ganito, mawawala ka na sa mga ninong mo, mga aginaldo, namamaalam na. Ganyan talaga ang buhay. Enjoy niyo yan kung meron pa kayo. Sunod. Kaping lahat. Eh, pondo pala yung barangay niyo eh. May libreng bonfire. Star ng Pasko pala to eh. Happy New Year! Maraming salamat. Sunod! Cool outfit. Oh, ano ba itong 20 na to? Ba't pareho pa talaga kay siya ba yan? Siya rin ba yan? Ako, tsaka ko uso. Kaya parehong balahibo niya tsaka to. Nice. Congrats sa'yo. Baby ka na 500 yan. Sunod! Si Jel! Tama regalo ko sa'yo. Ano? Ano itong outfit mo? RTX 49. Si Ibarra ba yan? Buksan mo. Dito. 4030 ba yan? 420 RTX? Oo, buksan mo. Buksan mo. Semento ba? Halo blocks ko eh. Halo Black Chick! Ano, pagandahan ng regalo. Alam ko gusto mo ng bahay eh. One step closer ka na. DX yan. Semento na lang kulang mo. Semento na lang ulo. Mga ano pa, mga 500 pang Pasko. Regalo, diba? Napaka-thoughtful. Nabubuo mo mahal na isang Halo Black ha, 20 ata isa yan. Ay pucha, may kiss pa, medyo malapot ba? Mga 500 pa, mga 1,000 pang Pasko. Magkakabahay ka na for free. Actually, lumulungkot talaga eh. Kada Pasko eh. Namit kang gwapo, mabait at matalino. Wala na to, no? Ano ba yan? Ano ko ba? Diwa ng Pasko. Ay, magmahalan tayo. Nagbago na kayo. Eh, sobrang ipokrito na mga ganyan. Ayoko na lang mag-comment sa mga itsura nila kasi diba, ayaw natin maging hipokrito. Pero diba, ba't parang kasalanan? Baka hindi kasi Christian pangalan mo. Gusto nila Mark, diba? Bob, Jed. Diba, mas gusto nila. Paulo, diba? Kami lang, wag na si Christian. Alam mo yung nagigits ko na, pwede tayong magkaroon ng mga standards, diba? Pwede tayong magkaroon sa sarili natin mga preferences. Pero, parang ito yung naghahanap ng away at gulo sa TikTok. Grabe kayo! Hindi ito tinuro ng Pasko. Hindi ito tinuro ni Papa Jesus. Ang sasama nyo. Mukha pa lang niya. Ayoko na. Ngayong Pasko, magkano ang ibibigay mo sa iyong inaanak? 20. Ngayong Pasko, magkano ang ibibigay Gusto ko mo yung sa iyong sobrang inaanak? bilis sa sinabi. Instant eh. Pucha, nakapokus. Alam niyo na ito, malito. Ibalito mo, binibigay ko kayo mo itong 20. Hindi dapat 500 eh. Lugi ako sa inflation. Na-inflate lang sa akin yung sakit ng ulo. Ang simbang gabi ay tradisyon sa Pilipinas sa ginagawa sa paghahanda at pag-aalala sa kapanganakan ng Panginoon. Simbang gabi! Emphasize sa asim. Alam ko naman walang dress code sa ganyan, pero parang respeto na lang siya eh. Meron kasing parang natural lang na pag nakita ko na yung mga ninuno mo sa TikTok shorts mo, nakikita ko na yung simbang gabi na medyo off eh, di ba? Ano ba naman masama maglagay lang ng mas angkop para sa lugar na pinupuntahan mo? Di ba? Hindi ko naman sinasabi, hindi naman sinesexualize o pinapaasim yung mga ganyan. Meron lugar at panahon para sa lahat. Pag ba nasa binyag ka, sando ka, hindi naman natin sila eh. Pero masarap nga naman sila pagtripan. Hello, Blockchain! Ayun, tulungan mo siya! Pero pwede na kayo magkapit bahay nung kanina. Mapaiyak na nga siya. Hey! Meron pa silang... Ito yung gusto mag-badminton pero umulan eh. Kaya nag-caroling na lang. Anong ginagawa na nasa kanan? Quality quality control. Oy! Ito, pambili ng bagong raketa. Tsaka shata na, hindi kayo milig din sa shuttlecock. Pagod na ako! Tagay mo ako. Mukhang hindi makakalipad si Santa kayo, may hangover pa. Maraming salamat. Sunod! Christmas party na naman. Napalaro lang. Huwag kang magselos doon. Nagpalaro lang si Ma'am sa huwag mo nilalaro ang puso ko. Pati labi ng iba, hayop kayo lahat. Send me anonymous message. I'm curious lang, since di ba 80s ka, how do you spend your Christmas vacation? Do you join gatherings? Hindi porket hindi ako naniniwala sa Diyos, ay hindi din ako naniniwala. Maniniwala ako sa Mango Graham, ang pinakamasarap. Papapunta ka sa langit sa sarap. Hala, ginawang Diyos yung Mango Graham. Tayo na yung bobo, lala. Tindi na yung katawan nga ni Jesus yung ginawa. Ano ba? Gusto ko matapos ng taon na walang kasalanan. Nag-away-away pa kayo sa comment section. Leche kayo lahat. Yung pinayagan ka sa plaza ka sa bawal magpagabi. Kailangan mo may curfew kasi, di ba? Mahirap na mag-grab, mahirap na umuwi, sumakay, commute. At least, pwede naman ito i-edit eh. Pwede naman i-photoshop na parang gabi. Run! Western Mindanao State University. Ayan o po dyan, 1-on-1 kayo. Di ba kanina meron din?
At least hindi mababasag yung itlog mo. Ano, palakasan ng basag. Ayoko na ng Christmas party. Pagod na ako malundagan. Alam ko marami sa inyo gusto rin matalunan ng ganyan. Pucha, pag mahal mo lang, saka mo lang sasakyan. Diba sabi nga nila, sunod, 7 billion miles and yours is... Ay! At, munti ka na to. Kulang pa. Saka hindi yan, tatlo yan eh. Di ba tatlo sila? Kasi mo naka-aesthetic outfit. Ben 10 drip! Malay mo naman baka wala silang pambili, di ba? Baka mahirap sa bahay, di ba? Kupal yung magulang or wala siyang pambili. Okay lang yan. Sunod. Oh, tama na! Ano ba, men? Wala tayong 13 months sa langit nito eh. Sunod. Bigyan ka ng ampaw ng batsa. At least hindi ni Pao, di ba? Bigyan ka ng ampaw ni Pao. Sunod. Di nabunod sa raffle. Yay! Marami sa pigag. Maswerte ba kayo? Nanalo na ba kayo sa raffle? Ako hindi pa eh. Never. Kahit nung bata ako, hindi. Malas talaga ako sa raffle eh. Okay lang. At least, mas okay na ako matalo sa raffle, sa bunutan sa raffle. Manalo na lang ako sa buhay. Like, kung may pambili ako ng mga pinangra-raffle, mas gusto ko pa yun. Kaya okay lang, di ako mabunot. Inyo na yan. Kayo once a year. Ako every month para nakabunot sa raffle. Ang star ng Pasko. Paano ka lalabas? Baka malambot lang naman to BDHD. Diba? Baka ito ang nawawalang star ng Pasko. Ilawan mo siya, bigyan mo ng Christmas light. Maraming salamat. Sana masaya siya. Parang nakita ko na to. Kaya parang panood ko na to last year. Copyright ito sila pwede parinig. Walt. Wala ka makitang pulbo, Walt? Underneath the Christmas tree. Wala pa si dyan. Si Jose Maricha na paulit-ulit. Ayaw ka na. Oh! Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ganyan ko. Di na pala ako pagod. Ito na naman hinihingi natin. Marami Christmas wish. Hollow block yan, no? Mukhang hollow block eh. Ano yan? Di pa. Tsaka kala ko. May isa pa! Ang daming kahon! Daig pang balikbayan boxes. Gano'n ba ito katagal? Ano ba? Hindi na natatapos yung Pasko ko. Para akong nananagin. Ba't mag-New Year na? Pasko pa rin sa kanya. Leche. Pag ito, holin. Ina naman. Aganda ako. Pasensya ko yung unang matatapos kaysa yung taon eh. Pagod na oh. Tanggal na yung manicure niya oh. Ina niyo lahat. So talaga, mga kaibigan mo talaga ang pinaka mabuti mong regalo kada taon. Ah! Para awa mo na. Pag ito may isa pang box, ayoko na. Pawis na siya. Yes! Ano? Yun ang pinaka pinaghirapang Pepe sa lahat. Yung Dr. Rosales, yun ang pinaka nakakapagod na piso sa balat ng lupa. Para minimum wage lang. Merry Christmas na lang sa'yo. Ito sa'yo na to ate, baka nahirapan ka dito. Yo, big shoutout nga pala kay Chef Shaman. Ingat ka palagi. Mabuhay ka. Wala kayong shoutout sa langit. Wala kayong shoutout kay San Pedro. Panado kayo sa harap niya. Nalala ba yung ginawa mong TikTok? Kung pasok ka sa algorithm doon sa TikTok, hindi ka pasok sa algorithm ng kaligtasan. Sunod, maboteng parol. Entry ng mga manginginaw sa parol, Bakey! Eh! Di ba ito yung pinuuntog kanina ni Kuya? Yung untog mo siya dyan. Maraming salamat. Ito, Mafia theme Christmas party. Asim yun. Hindi ko talaga get. Ano ba meron sa Mafia? Bakit naka-black ba? Mafia ka na? Parang emo lang to ulit. Kinalibutan ako. Oy, waiter! Paano pahingin naman ng tubig? Bakit may waiter na naka-shades? Paano makikita yung pag tinatawag kita? Ay, pucha, may barel. Pucha, pak. Amoy pala, panlaban na. Saan ka pa? Importante nag-enjoy kayo lahat. Kahit lahat kayo naka-block. Sige, pulito! Ang binak! Laruan lang po yan. Oh my... Misiyas Mickey Mouse, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang tugdigitan mo lamang ay gagaling. Ako'y paliparin mo na ako, ayoko na. Amen. Ano ba? Gusto ko nga magkaregalo eh. Puro uling makukuha ko dito eh. Sana gitara naman. Dito aabot ng 500 Noche Buena mo, pucha.
lasang pintura, ginugutom tayo ni Mang Inasal. Diba yan? Nire-recycle nyo, nakita ko na to eh. Nire-recycle nyo, parang yung pag hindi nyo gusto yung exchange gift. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tara po, kunin mo na lahat. Ayoko na. At doon nagtatapos sa ating mga meme. Kaya kung gusto nyo pa ng mga ganito, next year na ulit pala. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga mahilig sa Pasko at nabigyan na aginaldo yung friends. Merry Christmas. Maligayang Pasko sa inyo lahat. Kung wala kayong pang aginaldo, kahit i-like nyo lang yung video at mag-comment din kayo ng Merry Christmas. O masaya na ako doon. Ingat kayo palagi. Kita-kits tayo next year. Paolo na mamas ko, paalam.